Magandang umaga mga kasabong, ito muli ang inyong lingkod, Atty. Ryan Brenica para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as Powered by the Masterclass. Ngayong umagang ito mga kasabong, isasagutin ko muli ang katanungan ng isang kapwa natin magsasabong at yun ay, Atty., nung huling derby na sinalihan ko, yung aking panghuling laban paglabas ng kanyang folding box ay hindi lumalaban. Ano ba ang mga dahilan kung bakit ang isang manok ay hindi lalaban sa araw ng laban at paano ito may iwasan? Mga kasabong, siguro kung marami na kayong karanasan sa paglalaban ng mga manok, ay baka maranasan nyo rin ang naranasan ng ating kapwa magsasabong. Minsan talaga hindi natin may iwasan na makararanas tayo ng isang manok na ayaw lumaban paglabas ng kanilang mga kulungan, lalong-lalo na sa panahon na lumalaban tayo ng mga derby. Bakit? Okay, number one na kadahilanan mga kasabong is obviously bloodline ha meron talagang mga manok na hindi sadyang matapang so kung ganyan ang ugali ng karamihan ng inyong mga manok na pag sila ay itinatravel, dinadala sa sabungan tapos lagi silang nangangayaw o kaya nagsosobra ang nervyos nila eh mag-isip-isip kayo kung dapat nga bang ipanatili pa ang linyadang yan sa inyong farm syempre pag duwag yung isang linyada wag nyo na yan pagtiyagaan pangalawa mga kasabong ay baka naman sumosobra na ang gutom ng manok na ilalaban mo. Siyempre, ang sabi niya kanina, last fight niya yung hindi lumalaban na manok. Baka naman hindi man lamang naisipang pitikan yung manok pag nag-empty na sila at hindi naaalagaan, naalalayan yung manok para hindi masobrahan ang kanyang gutom. Pag ang isang manok ay nasobrahan ng gutom, sadya at minsan ay talagang mangangayaw siya kahit pa yung medyo matatapang ng manok. Pero kung duwag ang manok ninyo tapos sa sobrahan ng gutom, mas lalo pa silang mga ngayaw. Okay, pangatlong kadahilanan mga kasabong ay baka ang inyong manok ay hindi sanay na inililipat sa iba't ibang lugar ng inyong farm at hindi rin sanay na ilagay sa iba't ibang pasilidad na gagamitin sa kanila sa araw ng laban. That is part of what we call mental conditioning mga kasabong. Kinakailangan ang inyong manok ay inililipat-lipat ng lugar para hindi sila maging masyadong territorial sa iisang lugar. Pansinin nyo mga kasabong, pag ang isang manok ay nasa isa lamang tipi sa buong buhay niya, ilipat nyo siya sa mas malayong lugar sa inyong farm, kalimitan hindi yan lalaban. Bakit? Kasi pakiramdam niya hindi na niya teritoryo yung kanyang nilipatan. Ganyan din ang mangyayari sa inyong mga manok pag hindi nyo sinanay ng ikinukulong paminsan-minsan sa mga folding boxes, hindi nyo man lang dinadala sa kanilang mga scratch boxes, hindi nyo man lamang inilalagay sa kanilang mga pagkukulungan na mga karton, pagpapunta kayo ng sabungan, hindi nyo man lamang ipinakikita sa iba't ibang klase ng manok, iba't ibang kulay. Minsan, pag nakakita sila, nang nabigla sila sa kulay bulik, sa kulay puti, ayaw ding lumaban. Bakit? kasi hindi nyo sinanay sa iba't ibang pwede nilang maranasan sa mismong araw ng laban. So as part of mental conditioning, ilipat nyo sa iba't ibang lugar ang inyong mga manok at pakitaan din ng iba't ibang kulay ng manok. And then, lastly mga kasabong, baka naman ang manok na yan na ayaw lumaban ay may nararamdamang sakit sa loob. Kasi mga kasabong, it's a general rule pag ang inyong manok ay hindi super healthy o di kaya yan ay may o malapit ng magkasakit, malaki ang tsansa na hindi yan lalaban. Lalo na yan ay nagutom na. Siyempre, pag pinopointing natin, hindi sila pinakakain ng marami, tapos nagugutom na sila, no? unti-unti na nagseset yung hunger para ipoint nyo yung inyong mga manok. Ngayon, ang isang manok na malapit ng magkasakit, pag yan ay nakaramdam ng gutom, malaki ang tsansa na hindi lalaban ang manok na yan. So, ulitin ko mga kasabong ha, yung mga dahilan kung bakit hindi lumalaban ang isang manok. Number one, bloodline. So, kung duwag ang isang manok o isang pamilya ng manok, iwasan natin yan, palitan na lang natin. Pangalwa, baka naman na sobrahan ng gutom. So, kinakailangan mga kasabong, marunong naman kayo ng maski basic man lamang na pagpoint ng manok para hindi naman sumobra ang gutom ng inyong mga manok sa oras ng laban. And of course, kinakailangan, pangatlo, sanayin yung ilipat-lipat sa iba't ibang lugar at pasilidad ang inyong mga manok as part of mental conditioning para hindi sila mabigla sa mararanasan nila sa araw ng laban. And pang-apat mga kasabong, make sure na ang ilalabang mong manok ay very healthy. Kasi kung yan ay malapit ng magkasakit dahil bulukang mag-alaga ng iyong manok, malamang pag yan ay nakaramdam ng gutom, hindi yan lalaban ito muli ang inyong lingkod Attorney Ryan Ablenica para sa cutting edge veterinary solutions as powered by the masterclass mga kasabong inaanyayahan ko po kayong muli sa ating online masterclass more than 12 hours of everything that you need to know from breeding rearing maintenance selection preconditioning conditioning up to pointing gaffing and troubleshooting sa madaling salita lahat ng kailangan mong malaman para ikaw ay maging isang kampiyon ay matututunan mo sa online masterclass. Cutting Edge, number one.